Hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel. Again, this is BM Gaming TV and today ang pag-uusapan natin is all about Genesis Universe. Anyway guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel, mag-subscribe na kayo and i-hit niyo na rin yung ating notification bell para lagi kayong updated pag may panibago tayong upload regarding this NFT game. Let's go! So, welcome back mga tol. Now, so today pag-usapan natin 'tong bagong NFT game na Genesis Universe. Now, bago tayo mag-start, gusto ko lang kong sabihin na this is not a financial advice and hindi din po ako financial advisor. So, please make sure na nag-research muna kayo about the project para at least bago kayo pumasok ay eh, meron kayong deeper knowledge about it no so kung paano ba kikita kasi usually uh, based sa experience natin sa mga pumapasok sa NFT no uh, pag nakita nilang ni-review ng content creator eh talpak agad so talpak responsibly guys no kumbaga bago kayo maglagay ng pera alamin niyo din muna paano kayo kikita para hindi din unfair sa inyo kasi pinaghirapan niyo po 'yan okay so mag-start na tayo so ano nga ba to si Genesis Universe so Genesis Universe is actually an NFT game na nag-o-offer ng mining, staking, and also meron ding PVP. So, pwede kayong mag-earn in different ways or several ways na meron yung platform. Now, uh, bagong NFT game pa lang to. So, basically, uh, early pa yung mga, yung mga pumasok dito. Early investors pa. So, pwede nyo siyang itry. Okay, even naman tayo itatry natin siya. So, ang first thing na gagawin nyo dito para makapasok kayo doon sa loob ng platform is to click Start Genesis Universe. Okay? Okay. So dito mapapansin nyo na hindi lang MetaMask at Trust Wallet yung pwede nyo gamitin. You can also use your Bybit Wallet, OKX Wallet, or yung BitGet Wallet nyo po. Pero ako, usually, ang ginagamit naman natin is yung Metamask talaga. Okay? So, Metamask yung gagamitin natin for today's video, guys. No? So, ilalag nyo lang yung Metamask nyo. Okay? Once you're logged in, okay, automatic yan, papasok sa... So, pagpasok nyo sa platform, guys, ito na yung itsura niya. So, kung mapapansin nyo dito, guys, uh, may mga iba't-ibang option. Nandito yung farm nila for staking and mining. dito yung combat camp nila for the PVP. Meron silang pool dito for uh, liquidity mining as well. So, nandito yan. Okay, dito, ito namang pub. Dito naman kayo pwedeng makakuha ng mga uh, rewards like yung GOT token. Okay, so dito naman sa combat camp, uh, by rankings naman, yung... Uh, possible na maging uh, win rate nyo dito no by ranking siya so let's say nasa top 1 ka meron ka makukuha certain amount of rewards depende sa price pool nung uh, faction so later on papakita ko naman yan sa inyo one by one okay so NFT workshop dito naman nagmi-mint okay so meron dalawang klase ng NFT dito no na uh, for NFT minting so una is itong limited edition cards okay and then, itong game cards. So ano yung ginagamit sa PvP? Ah, uh, yung NFT cards na ginagamit sa PvP is itong game cards, okay? Ngayon, itong limited edition cards naman, ito naman yung para sa additional stats mo kapag lumalaban ka no sa PvP, okay? So let's say nagmint ka ng uh, PvP edition cards. Okay, makikita mo dito yung price niya. So ang total price niya is 578 0.68 got token. Okay, sa USDT nasa 35 USDT po siya. Okay? And you're allowed to mint 3 times a day. Okay? So 'yan yung avail uh, availability mo. So ito na yung total na na-produce, no? So 5 star 57 pa lang, 1 star 2893 pa lang ang nakapag-mint. And then uh 2 star 923. So ayan po, no? Ngayon, Uh, kapag magme-mint ka nito, magagamit mo siya sa Royal City. So dito mo siya magagamit sa Royal City. Okay. So let's say for example, gusto mo siyang gamitin dito, ang kailangan mo lang gawin is click tong collection card buff, okay? So itong collection card buff dito mag-a-appear yung mga card na, na mint mo from this NFT workshop. So yung collection card na pinakita ko sa iyo kanina. Okay? So ako, tatlong common kasi yung na-mint ko dito so medyo minalas tayo sa collection card, okay? Pero that's okay kasi at least kahit pa paano meron tayong additional card damage na 5%. Ngayon, uh, let's say for example, nakakuha ka ng 1 star and 2 star. So aside from the 1 to 5% damage, meron ka rin possibility na merong 3% evasion rate or 1% evasion rate. Pag nakakuha ka ng 3 star na card, combination na yan ng damage and defense power. Pag 4 star card naman, uh, combination naman ng na defense power and evasion rate. And then, kapag 5 star naman, may crit rate. So, pag nakuha mo lahat ng cards na yan at nilagay mo dito, ito yung potential stats na additional mo during your PvP fights. So, importante din yan kasi minsan kapag uh, uh, may collection card buff yung kalaban mo tapos ikaw wala, eh mas masakit yung damage niya and mas mahina yung damage input mo sa kanya. Okay? That's how it works. Alright? So, ganun. Now, pag-usapan naman natin itong NFT minting for the game card So, dito naman sa game cards, ang presyo niya naman is 239 got. Okay? So, magkano nga ba ang presyo ng token dito? Okay? Kasi baka sabihin nyo, uh, magkano yung ginastos mo dyan, Boss BM, para makapag-mint ka. So, ang current rate ng uh, card collection right now is naglalaro siya ng $35. Itong limited edition cards. Okay? 578.68 GOT token or equivalent yan sa 35 USD. So, para di na kayo maghirapan mag-swap at magbayad pa ng gas fee, okay, USDT na lang po yung gamitin nyo. Pero this one, it doesn't require you to mint naman kung ayaw nyo. Tama ba? Kasi, ang ginagamit natin dito naman na pang PVP is yung card na isa. So, yung game card. So, yung limited edition cards, it's just a bonus for you para mas mapataas mo yung damage ng team mo. Okay? So, depende sa'yo kung ano mang trip mong card dyan, Okay? Now, uh, pag mag-mint ka naman ng game cards, ayan, kung mapapansin nyo, 239. So, tignan natin yung pricing. So, let's say for example, magsa -swap tayo. Click nyo yung swap. So, lalabas to. So, let's say for example, uh, sagat sa GAT, let's say, magla ang total is 239. So, ang presyo is around uh, 15 USDT per NFT. Okay? Now, depende sa inyo. Kung mag-aalat kayo ng $100 or $200, uh, nasa sa inyo yan. No? Kasi ang, ang kagandahan kasi dyan, kapag ang NFT nyo is like 3 star, 4 star, katulad ng mga nakuha natin, no? mayroon tayong dalawang 4 star and tatlong 1 star. So, sinerte tayo sa last 2 mints natin. So, dito, 40 ng isa. So, kung nag-mint ako, ang total na na-mint ko, guys, inabot ako ng... Uh, inabot ako ng walong NFTs all in all. So, tatlong, $35 kasi nagmint tayo ng collection card. Yun, medyo malas tayo kasi puro one star lang nakuha natin. So, times mo ng 3. Okay. So, 105. Tapos, yung GOT token naman, nakapagmint tayo ng 5 nito. So, 14 point So, let's say 15 na lang. 15 times 5, nasa 75. So, almost $200 din po kasama na yung mga gas fees na nagastos ko. Okay? So, since uh, gumastos na rin tayo for the gas fee, no? So, talagang sinagad na rin natin. Pero may natira pa naman sa atin na GOT token right now. Okay? Ah uh, nakita nyo naman yung conversion. So, ang gagawin nyo na once na nakapag-mint kayo, it's either magpa-farm kayo, okay? Yung farm is for usually staking or gold mining. Nasa sa naman kung anong, uh, anong way ng earnings yung i-maximize ima nyo. Kasi uh, for me, no, kung wala kayong time masyado, ito yung pwede nyong gawin. Tama ba? Pero kung, uh, let's say, may time naman kayo to farm and may time naman kayo to battle kasi mas malaki yung rewards eh kapag bumabattle kayo. Tama ba? So, mas maganda na i yung PVP. Pero ito, ayan, pwede nyo i yung gold mine, yung new quarry. Okay? More on hash rate lang to Depende to sa Uh, cards na hawak nyo. So, siguro uh, magbimint mint pa tayo ng additional cards in the next few days kasi limit na ako right now. Hanggang tatlong cards lang per day eh. So, kapon nag-mint ako ng dalawa. Malas kasi one star lang nakuha ko. Tapos ngayon nag-mint ulit ako. Okay? <laughs> nag-mint ako. Nakukuha tayo ng isang one star and uh, dalawang four stars. Okay? So, ayan. Now, um... Pwede kayo mag-farm, maximize nyo dito. Pwede nyo ring i-lock up yung GOT token nyo para tumaas naman yung card draws nyo no, dito sa NFT workshop. Kasi kung mapapansin nyo dito, tatlo lang yung uh, limit. So, number of available use, okay, 3 lang siya. <laughs> so, para ma-maximize nyo yan, pwede kayo mag-staking din dito sa lock up. Okay, same with game cards. Okay, so yung VGOT token, naka-stake lang yan sa akin. Meron tayong 22,000 VGOT tokens. So, ayun. Now, paano ba gumagana yung PVP? Okay? Kasi yun yung tanong nyo eh. Uh, paano ba ako kikita dito? Okay? So, meron tayong mga NFT cards dito. Okay? Ang gagawin nyo lang dito is isi-set up sila. So, for the sake of the video, magdidisband magdi-disband ako. I-disband -di ko tong card. Do may babayaran akong gas fee. So, mag-ready kayo ng pang gas fee guys. No? Kasi maraming gas fees yung babayaran nyo dito. Pero sulit naman din yung earnings niya. Okay? So, ang average na earnings dito, if I'm not mistaken, nasa around 200 to 300 gat. So, parang mga $15 din. So, swerte din kayo guys kung ganun. Alright. Confirm. So, ayusin lang natin. Ilagay natin sa unahan yung pinakamahinang NFT. And then, sa likuran naman yung mga maangas nating NFT. Okay? So, team up. So, magbabayad kayo dito ng gas fee. Okay? Pag tinim up nyo yan. So, nandito lang tayo sa beginner's camp. Okay? yung combat camp natin. Bakit nandito lang tayo? Basahin ko muna yung mechanics, okay? So dito, ang kailangan ng combat power is uh, below 1,000 combat power lang. So bakit uh, dito lang tayo? Simple lang. Kasi kapag nasa mataas na combat camp tayo, like nasa warrior combat camp tayo, ang mga kalaban mo dyan is below 1,500. So may times na wala kang makikita dyan na lower than your Ah uh, combat power. Let's say ang combat power mo lang 500. Wala ka masyadong makikita dyan na 300 to 200. Minimal lang 'po 'yon. So, mas okay pa din na ang nakukuha mong uh, ang makakalaban mong combat power is yung somehow ahead ka para meron kang edge. Okay, let's say ang kalaban mo 700 ikaw 900. So, may edge ka to win the battle. Tama, pero base pa rin 'yan sa composition ng cards. Pero of course, kapag overpower ang kalaban mo kahit sobrang ganda ng combination ng cards mo, matatalo ka pa din. Tama ba? Kasi naka-ano naka, pa din yun eh. Somehow, meron pa rin advantage yung combat power. So, kapag elite naman, may minimum siya. 1,500 to 3,000 combat power lang. Okay? So, ito na yung mga mamaw. Yung mga nakakakuha ng 5-star cards, no? Ngayon, pag master naman, at least 3,000 ang minimum. Okay? And ma mataas din kasi yung reward benefits na makukuha nyo dito. Okay? So, let's say, at least na-explain ko sa inyo yung differences between the power of combat camps. Okay? So, kunwari, beginner. Alright? So, dito lang tayo. Kasi kahit pa paano, may laban tayo sa mga uh, tao na nandito. So, confirm. And then, dito naman, lagay natin si Rhea. Then, dito naman, lagay natin si Yandi. Okay? So, team up. Alright magti team up tayo dito pero di siya gumagana. Refresh ko lang guys ah. So team up. Sa so, yan kung mapapansin nyo magbabayad na naman tayo ng gas fee. Okay. So for the sake of video kailangan natin yan gawin. Okay. Para makita nyo rin kung paano yung setup. So teaming up. After mag-team up nito guys pwede na tayong mag-battle. So pwedeng ang kalaban natin is below 5 levels than us. Okay. So wait lang natin siya. Loading pa naman total combat power natin again is 735. So na ready na tayo to battle. So to labanan natin to. 400 lang yan confirm. So again may bayad na 3000 pau token every battle. Okay? So nasa around 2 dollars lang yan. Yung uh, pau token na yan. So check natin ulit dito sa pricing later. So yan, nilabanan natin yung 3 star. So kung bakit nilikod ko yung dalawang 4 star is para uh, ma-maximize natin yung damage output. Kasi usually kapag nasa harapan yung uh, matataas na karakter mo medyo mahihirapan ka. So ayan. Ang gagawin nyo dito guys laban lang kayo ng laban hanggang sa makaipon kayo ng 10 keys. Kasi every time na nananalo kayo meron kayong key na nakukuha. Yung key na yun gagamitin nyo uh, to unlock chest and yung chest na yon may laman na GAT token so papakita ko din po yun sa inyo later on okay so right now meron pa lang kasi tayong ilang keys okay so yan tapos na agad yung battle so currently nasa top 1 tayo ng rankings and may makukuha tayo dyan by the end of the cut -off. may cut off siya so kung mapapansin nyo every uh, ilang hours yung ano netong cut off neto so may price pool tayo ito yung price pool natin so ito yung possible na makuha din natin since top 1 tayo dito sa beginner level. Okay? So, ayan. May 44 points na tayo. Now, since tapos na tayo, kasi naka 10, actually, 12 battle na nga na nagawa ko. So, punta tayo dito sa pub, and then click nyo tong activity center. So, pag click nyo tong activity center, pwede kayong mag-open ng 10 times. So, open tayo 10 times. Alright, so, click natin yan. So, syempre, may gaspi tayo na babayaran. Again, Okay, so ang gas fee natin is naglalaro around 20 to 50 cents. Alright, so tignan natin kung magkano yung makukuha natin dito. Open tayo ng 10 times. So meron tayong 10 keys, no? Ayan, let's just wait for it. Kasi 10 times yan. Alright, wait lang natin. Medyo matagal siya mag-open, guys. Alright. Ayan na, open na. So, nakuha natin is 253 GOT tokens. Okay? So, yan yung total reward na nakuha. ngayon, kukomputin natin kung magkano yung reward na nakuha natin na GOT tokens. So, let's say for example, ang nakuha natin is 253. So, meron tayong 15 USD. Okay? 15 USD po yung nakuha nating reward dyan. Okay? Per day. Okay? So, 10 GOT, uh, 10 keys, ang pwede mong kitain is 15 USD. Okay? So, kung nasa top 1 ka pa ng ranking, mas mataas pa yung makukuha mong reward na pow. So, aside from the combat camp, pwede rin kayong kumita kapag na-finish nyo yung task na meron dito kay Genesis Universe. So, ano-ano nga ba yung mga task na kailangan nyo tapusin? Okay? So, ito yung mga task na yan. May daily task and newbie task. Okay? So, pag natapos nyo yan, pwede nyo makuha yung mga rewards na available for you to claim. Now, itong mga rewards na to, like itong copper na to, ang isang copper guys, kung wala kayong idea, ang value niya is 70 GOT tokens. So, naglalaro siya ng around 250 pesos per copper. Okay? Kasi kailangan siya for crafting, for equipment crafting. So, ang required naman sa crafting is 20,000 na uh, POW tokens and limang copper naman yon. So, ginagamit yon kasi ah uh, kailangan ng additional damage din uh, during the PVP fights lalo na yung mga malalakas yung uh, card combination so ginagamit nila yung equipment para mas magkaroon sila ng edge and syempre, maging uh, on top sila in terms of the reward system kasi nga yung combat camp na yan meron siyang prize pool and yung prize pool na yun nahati and sa top 1 to top 3 okay usually depende din naman sa terms ng Genesis Universe pero mas malaki yung reward sa makukuha ng top 1 to top 3 uh, kapag ikaw yung nasa taas talaga. So usually ganoon naman. Pero dito pa lang guys, paldo na kasi let's say for example, uh, mag-battle kayo ng 20 times, no? So aside from the 20 keys na makukuha nyo na pag nagbukas nyo, it's either ang range ng reward na makukuha nyo is 250 to 500 or let's say 150 pinakamababa, 500 pinakamataas. So, kung makakuha kayo, sa 10 keys, nasa 250. Sa 20 keys, let's say, mga 500 to 700. Ganyan yung range or 600. So, somehow, meron na kayong rewards na nakuha doon na amounting to uh, what you spend doon sa PAU tokens. Ito malupit. Natapos nyo yung quest, meron kayong copper na makukuha na 5. Sa 20, ah 20 uh, PVP battles. So, ang ang makukuha nyo dyan is limang copper na. Pag nag PBE battles pa kayo, may makukuha pa kayo na copper na isa and then additional na apat. Pag natapos nyo yung mga quest na yan, may makukuha kayong additional na PVP key, common mystery box which is dito may lalabas na equipment na pwede nyo rin pong ibenta. So technically, kapag uh, natatapos nyo yung daily task or daily quest dyan, okay, may additional rewards kayo na makukuha. So ang ginagawa ng iba dito, mga dummy accounts, Okay, kumukuha sila niyan para ma-farm nila yung copper. Kasi yung copper, ang laki ng value. Okay? Makalimang copper ka lang in a daily basis, ang total na pwede mo nang ma-take home is naglalaro between 700 or 500 to 700 pesos in a daily basis. Okay? Now, uh, para ma-check nyo din kung totoo ba yung sinasabi ko in terms of the value ng uh, ng copper. So, pupunta tayo sa marketplace. Ngayon, uh, click nyo lang tong pub and then click nyo tong NFT market. So, dito, makikita nyo kung magkano bentahan ng card. So, kung ayaw nyo na mag-mint kasi swertihan yung minting dito eh, pure RNG. So, pwede na kayong dumiretso dito. May mga mura naman, may mga steel price naman katulad nito, 4 star, $45, ito $40. So, depende rin kasi sa additional na CP na dagdag nyan eh. Pero ito, 550 CP, you cannot go wrong with this. Okay, kasi 550 CP na siya and 45 USD dito lang binibenta. Pwede din naman to pero ito mataas ang CP niya. And level 3 na din po siya. Itong iba dito is level 1 pa lang. So, you have the option to buy NFTs here. Meron naman tiktok 13 dollars lang. Pero ako, I suggest, high star talaga na 4 star, pwede na yun eh. Kasi to tinan nyo naman o, oh, 340 ng price pero ito binebenta lang ng $40, 'di ba? So uh, mas mura. Ito $45, 550. Okay, so pwede niyo yung i-check din yung stats dito uh and also yung equipment ko meron naman na naka-equip. So dito nilalagay yung mga equipment na binebenta rin po or makaka-craft din po in the game. Okay? So ayan. Now, ito naman yung mga gears, etong equipments na to, medyo mahal ang presyo nung karamihan kasi mataas yung stats like ito. 8% damage. Ito, 8% damage and 1% critical chance or crit chance. So, mas maganda to compare dito. Pero ito, may mga, ano din tayo, may mga armor. So, halo-halo siya guys. Halo-halo eh. -halo siya. So, pwede kayong mamili kung ano yung bibilhin nyo dyan. Pero ito, pinakamura, 15 USD. ba diba? Sa equipment crafting naman to. Ngayon, dito na tayo sa exciting part. Itong GOT token. So itong GAT token na to, uh, 70 GAT yung value ng isang copper. Okay, sabi ko nga kanina, ang 70 GAT is naglalaro between around 250 pesos, mga ganyan. 250 to 300 pesos. Okay, so kung makalima ka neto, meron ka ng around 1,000. I-less mo yung nagastos mo sa battles, like yung PAU tokens. Uh, so technically, ang take home mo is around 500 to 750 pesos per day. Okay, yun na yung total na uh, nanagastos mo kasi bakit doon sa co uh, combat camp ROI ka na doon eh doon sa nagastos mo sa PAO, pwede ka nang mag ROI doon pa lang okay so ito kumbaga bonus income mo na to eh meron ka pang bigat na reward eh meron ka pang equipment box na makukuha once you finish uh, all the seven tasks okay so sobrang doble yung rewards na makukuha mo dito sa NFT game na to okay so ayan Now, uh, magkano yung suggested ko na investment dito? I would suggest na siguro kung bibili kayo, uh, mas okay kung bumili na lang din kayo dito sa NFT market para at least makakuha kayo ng kahit isang 4 star man lang. Okay, kasi kung kunwari nagmi -me kayo, no, nagmint -me kayo dito. Pag puro 1 star lang yung nakuha nyo, medyo malas eh. 15, 15 USD ang isa. So, ang gawin nyo, secure kayo siguro ng dalawang 4 star or Uh, isang 4 star, isang 3 star, basta budgetin niyo ng $100 para lang doon sa uh, heroes niyo sa combat camp. So dito. Okay? So budgetin niyo lang 'yan, at least below 1,000 lang yung power din para mas makakapalag kayo and mas makaka mabilis yung ROI niyo kasi puro panalo yung mangyayari. Okay? So 'yon. Um, I hope meron kayong natutunan dito sa review natin. No? If in any case man gusto nyo mag-staking or farming, may options po kayo dito. So, just click on farm. ah uh, pwede kayo mag liquidity staking, gold mine, new quarry, or pwede, rin, pwede nyo rin ilock up yung tokens nyo dito para ma-upgrade ma nyo or makapag-mint kayo ng mas maraming uh, cards. no So, equipment crafting, ang requirement dito guys is 5 uh, copper and 20,000 POW tokens. So, for now, hindi pa natin magagawa yung crafting kasi ginagrind pa natin yung account natin para makakuha tayo ng mas maraming copper. And uh, from there, a-update uh, ko kayo by next week kung magkano yung naging weekly earnings natin dito sa NFT game na to. And kung positive ba or negative ba yung uh, income natin. Okay? So again guys, ang option nyo lang dito para kumita, it's either uh, through combat camp, farming, and also finishing daily tasks. No? So nasa sa inyo naman yan kung anong trip yung gawin. Okay, kasi iba-iba naman yung features ng Genesis universe na to. Okay, and at the same time, kahit anong time kayo mag-enter dito, let's say nag-enter kayo next week pa, okay lang din. Kasi uh, fair naman yung battles in terms of uh, the combat power. So, kayo naman din mamimili ng kalaban nyo. So, huwag kayo mag-alala kasi hindi kayo itatapat or hindi siya random matching. Ikaw mismo mamimili. And may kita mo kung kaya mo ba yung kalaban mo or hindi. At the same time, kapag nag-withdraw kayo dito, automatic na papasok na rin siya sa metamask nyo. So, easy withdrawal din siya. So, kapag may income na kayo guys, again, pag pumasok kayo dito at meron na kayong income, make sure na, of course, you secure your initial investment. Kasi ako, ganun din gagawin ko. Uh, para at least, pag ROI na, you can play and you can raise whatever you want to raise in the future as well. So yun lang mga tol, maraming salamat ulit sa panonood and I hope nag-enjoy kayo sa video na to. If you want to try this game, andyan yung link sa baba sa description. Bahala kayo kung magkano yung gusto nyong invest pero I can say na yung suggested na amount, let's say nagre-range from 100 to 200 dollars. Okay, ako actually nagkamali ako kasi 200 yung total na nilabas natin pero kung gusto nyo, $100 ang invest nyo, not bad na rin yan. Uh, kasi mag-aalat kayo for the PAO tokens and then mag-aalat din kayo for the NFT itself. So again, bili kayo sa NFT market, uh, kahit uh, isang 4 star tas isang 3 star, ganun yung gawin nyo. Okay, so ang 3 star naman, magkano lang? Okay, nasa 60, 48, may 24, U, uh, 24 USD, ito for 470, ito level 3. So pwede kayong mag-compose ng ganyan din. So, ito 20 USD pinakamura. So, isang 3 star, isang 4 star. Nasa ano na yan. Nasa around uh, $60 to $70. Tapos, mag-alat kayo ng pang pina $20. Okay, 20 to 30. Tapos, yung pang pau token nyo, siguro alat kayo ng uh, around 20 to 30 USD din. So, mga around 130 to 150 USD. Makaka-ROI po kayo yan. Probably mabilis kasi kapag nandito kayo sa Combat Camp for Beginners kasi nandito lahat ng uh, mahihinang kalaban din. Okay? So, yun lang naman mga tol. Maraming salamat ulit sa panonood and I hope may natutunan kayo sa video natin. If you like this one, share it with your friends and also share nyo na rin sa mga tropa at pamilya nyo. Yun lang and peace out.